Paano gumatang di G-Store? Gure ka. Kagda dyan. Ay, naman ang Kevin. Ubrahan na ka, maturog mo. Ano ka, Ben? Hindi mas turog na siya. Ano ka, Ben? May maturog ka, Ben. Hindi ka ro, kalkalpas ni todo. Na, hindi mas maturog gusto eh. Payawa ako naman ng pang-duty. Ang damaan, tuturo ka rin pala. Gusto na eh. Na, duty, magpag-iw, duty ka? Mangribo ka di, pinaturo ko. Paano kung magumatang yung store, Mang Gabing? Nung nakita ka, nakahilad dyan ko nagarod. Maturo ka, garo, gusto na eh. Tumagari ka. Api kami, niya di rantam. May kagarod May ko. ka, nararebukom di na tao maturog. Na, Mas turturog mo ah. so garo, gusto na eh, magbaga manan. Ako mo ti, may nagyab nga ako. Mapalag-duty-duty yan, kung nanda. Na, Pinyangarti ko, Mang Gabing. nukas natin, timing ka pa sita. Na. Amar na. Adi ka ro, tata. Pasapol mo ti ko, just ni, umina na, masit. Ang nga puro trabaho lang tamot. Bamban ga mga pa nag-duty, ang pagbaga, nga dituyak, ilum-lum mga ita. Talaga. Sa nag-duty tayo na. Talaga mo na. Taga rin, tudumanan na eh. Tapos, subaon na. Di kami tanggatatan. Si Kapi ng baon kanya nga pa nag-duty mo ko. Ngamot, gesto na yan. Mas dyan. Inanala, ginanamot. Ano yung ano mo Kevin? Siya man tinay paspasubo di kalmane. Tapos, yabiyaban na kita, himas si Torong ko. Yabiyaban na nga pag-duty. Gawin ka ba lang? Nga. Matulog ko tao. Nagagap, nagagap,